hindi ginaw, gawin natin to ganito papasok mga aso pusa iyan mga lugbati natin paakyat na paakyat na dito sa kawayan ayan basang basa at saka healthy na healthy Baffer Jokes <laughs> Good morning, good morning, good morning mga kapaparts ilang araw na ako hindi nakapagpilit dito sa aking garden dahilan maagang maaga akong pumunta sa trabaho so thanks God today is Sunday kagabi tatlong beses bumagsak yung ulan so basang basang garden natin at excited naman ako magbisita dyan kung ano ang sitwasyon nila kitang kita nyo sa likod ko yun ang sitaw yun ang mustasa So, lapitan natin mga kapaparts para makita talaga natin kung ano ang sitwasyon. Marami na silang bunga at pwede na sila i-harvest para gawing gulay. Ito yung basa-basa. So, ito ang, so, ang puwertahan. Dito dahil tayo dadaan. Ang daming tangkay ng kamo. ng lubati. preskompreso, preso. Basang-basa sa ulan. Woo! Mga Mga ito nang sabi ko na magtanim tayo para hindi na tayo bili ng bili pa gulay sa merkado ayan at saka yung mustasa natin kita kita na natin na ang laki laki na nila mga kapaparts ayan basang basa at saka healthy na healthy so kung gusto mag, mag gulay ito, pwede na. Ayan, pwede na. Ito ay nasa 23 days pa lang. Kaya, 23, 24 days to 30 days, pwede na tayo magpili mag-harvest. Ito ang sabi ko sa karamihan na dapat magtanim ng mustasa kasi madali lang ito. Mga parts. 30 days, 24 days to 30 days pwede na tayo pipili gaya nito naunahan to pwede nating harvest dito para ito naman mga maliliit ay akyat so dito naman tayo sa ating sitaw ayan ang sitaw natin mga kapaparts Woo! ang dami nilang bunga mga kapaparts ang grabe naman to thanks god Marami tayong utan, marami tayong gulay. So ni dito na yung sitaw. At dito naman sa ating pipino. Marami ng bulaklak ang pipino. Ayan. Brown pipino. Ayan. So andyan lang yung mga kapitbahay. Sa pamagitan lang ng fencing, pwede na tayo magtanim dito sa area na to yan ang ating mga alugbati ang daming tangkay ang presko presko o, ayan pa meron pa tayo sitaw namumunga ng mga sitaw ayan so, ang kamatis natin meron na din tayong kamatis na mamulaglag na punta natin ngayon yung kamatis ko sa kabila marami pa ko dito na time, similya hindi ko pa ito natanim kasi palagi nag overtime umuwi ako ng alas 7 na ng gabi so sana next week hindi ganong kalaki yung overtime ko para may time naman ako dito sa mga aking halaman so ito naman ay update ko sa inyo yung sa paso yung may double impact na may kamati sa baba dito sila dagdagan ko pa to mga kapaparts at ito ay gawin nyo rin sa bahay nyo, sa bakura nyo para sabay-sabay na tayo hindi na magbili pa ng mustasa o pechay sa palengke so punta natin dito sa kabila yan ayan ayun ito hindi pang hindi ko pa nga naigalaw yung lupa taba taba na nila hindi dapat igalaw yung lupa e ganun para dali sila lalaki di ba gaya ginagawa ko doon sa kabila pero paano kasi hindi ko na tumagawa kasi gabi na ako makauwi. Ayan, may bildo pa oh. oh. Ang tulis ng bildo. Oh. Ayan. Ayan sila. Yung sa paso naman mga kapaparts. Yung sa paso, an, yung tatlong tatlong puno ng mustasa sa paso, ang laki na hindi na nahalo natin hindi makita yung paso kasi tatlong puno ang tinanin natin bawat paso so ayun super lucky na nila mga kapaparts ang gandang tingnan di ba ayan nakahalo-halo na yung mga halamang gulay natin dito ito naman mayroon dito upo yung upo meron naman dito yung pipino ito ang siling espada natin ang daming bulaklak may mga bunga pa meron tayong tatalong dito ayan at saka yung kamatis natin sa paso ngayon ko lang talaga napuntahan dito magsilip kung ano ng sitwasyon nila yung sa paso natin na kamatis ay namumulaklak na rin. So, ayan. Yung petsay. Andito yung petsay natin. Oy, sayang. Sana may time ako mamaya. Lilinisin ko to Hindi ko pato naigalaw ang lupa. Marumi pa. Tapos parang ganito po pa yung sitwasyon pag ganito kasi ang sitwasyon mga kapaparts dapat iurong yung mga lupa palapit sa kanyang puno ganun dagdag ng lupa upang sa ganun diretso siya pag tamaan ng tubig hindi siya tutumba ayan parang iabono natin igalaw yung lupa pag ganun so hindi ko pa to magawa sa umagang to kasi linggo ngayon dapat maksamba muna tayo so makatin muna ako ng misa alas 7.30 ng umaga ngayon ay malapit na mag alas 7 kaya nagbisita muna ako dito bago magpunta sa simbahan so mag simba tayo mga kapaparts magpasalamat dahil sa buong linggo binigyan tayo ng magandang katawan pangisip at binigyan tayo ng protection kaya dapat lang magpasalamat lahat ng ginagawa natin tama sa buong linggo ay imposible yon kung wala ang tulong ng Diyos kaya mga kapaparts huwag talaga tayong kalimutan na magpasalamat sa kahit sa anong paraan ako magpasalamat ako sa Diyos sa pamamagitan ng pagsamba ayan yun ang ay sample na ginagalaw nating lupa sa area na to nakita natin na mayroon din mga mustasa tinanim ko dyan sa baba ng mga ampalaya para hindi sayang yung area ayan may ampalaya may mayroon mustasa ayan malaki na nga ang mustasa ayan and then nandito naman yung palaya hindi ko pa na-arrange ayan may bunga na oh mga kapaparts ayan may bunga na dapat i-arrange ko pa to kasi ang tangkay nila kung saan saan papunta oh Ayan, dapat lang talaga i-arrange yung mga tangkay nila. Ayan. So, wala kasi akong time nung isang araw kasi gabi-gabi na akong uwi. so ito ang sabi ko sa inyo na magtanim tayo para balang araw hindi na tayo bili ng bili ng bili pa ng mga gulay sa merkado ayun ang upo ng isang araw lang nag harvest ako dito ng ampalaya ngayon mayroon na mga ampalaya dito ng munga dito sa taas ayan mayroon pa doon. Ay, mayroon pa doon. Mayroon na ibang kulay na. Sayang. Hindi ko na wantayan. Yan. Yan, meron pa. Ang palaya. So, anytime. Kung gusto magluto ng palaya. Meron. Susunod na mga bunga ng ampalaya. Ayun. Padami na padami na mga kapaparts. So, di ba ma? masaya silang pagmasdan na malaki na. So, na-encourage ko sa lahat. <laughs> Tapos, madumi. Sa lahat ng nanonood dito sa Papers Jokes TV sa gardening tutorials na magtanim tayo mga kapapars para hindi na tayo bili ng bili pa. Itong area na to napakaliit pero marami ako na baon dito na mga klaseng-klaseng mga halaman, gulay. Sa akin lang naman para hindi na ako magbili sana ganon rin kayo so kaya hindi tayo nagtanim ng sobrang dami ito okay na to tapos iba ng gulay na naman para lahat kung pwede mas maraming gulay para may mapagpilian sana magtanim din kayo marami akong mga videos nagtuturo dyan sa mga videos ko na kung paano magtanim kasi simula nagbungkal pa ako sa lupa dito may videos na ako so hanapin nyo yung videos ko paano ako nagsimula came from garbage area ngayon garden area na siya yan diba? ngayon naging puno ng gulay so tulad din dito sa kabila puno ito ng kawayan ayan ang kawayan may video din ako dyan nung nung mataas pa kawayan may video din ako hanapin nyo yan tapos may video ako na paano ko ginawang gardens ang area na to na tambakan man ito ng mga basura ngayon mga kapaparts na, na iba na ang ganda ng area dahil sa kunting oras nilaan ko dito sa aking garden so sa nakita po natin ang advocacy ko dati na magtanim ako dito ng alugbati para takpan tong puno ng kawayan ng alugbati. Ngayon nandiyan na. Kita-kits na. Nandito na yung mga alugbati. Paakyat ng paakyat na. Pagdating dyan sa taas, putulin ko yung mga tangkay na yan. Magtatangka na naman yung pababa. Yan. Sa ngayon, kung sinong malapit dito sa akin, pwede kayo ako puntahan. Maghingi ng alugbati. May mga alugbati tayo. May mga mustasa na tayo. Meron tayong radish. At saka, ito, mga ah, namungmungang sitaw. Ayan. So, magtanim tayo para palang araw maging tulad din ganito na masayang tingnan, mga kapaparts. Ha! Time to wash, washing, washing, washing dahen At saka maligo. And then, Magpunta sa simbahan. Sunday ngayon, see you there. Sa ating simbahan. Kung anong religion nyo man, magpunta sa simbahan. So, thank you so much for always watching and following the Popper Jokes TV, the gardening tutorial. Bye-bye. <laughs> God bless you. Popper Jokes